So guys, welcome back to my channel. So nandito tayo ngayon sa SM Santa Mesa. Nagpart lang ako sa SM Santa Mesa guys, dahil dito pupuntahan natin ukay-ukay. Chinat tayo ng Miss Jo, staff ng Ukay Cowboy Shop. Yung mga bagong ukay-ukay daw silang sapatos ngayon. So puntahan natin. So ito, kung magagaling ka ng Santa Mesa, lakarin mo lang ito papunta rito. Di Mapa Station. Lakad lang, bandal doon lang konti. Tingnan natin, ang sabi ni Miss Jo, yung staff ng Ukay Shop, naka new arrival sila pero mura lang yung new arrival nila. So doon tayo galing, SM Santa Mesa. Punta tayo rito sa new arrival nila. So tara. So ito yung gate. Ngayon papasukin natin. Size 8 1.420 pa, pero ang bago pa rin naman. Size 7.5 680 na lang guys, 680 7.5. Nakita ko rin size 8 Adidas. Ang ganda oh. Size 8 siguro to. Wala kasi yung size eh. So magkaiba sila ng kulay, blue and red. Check natin isang piraso para check na lang guys. 9.5 Adidas, 9.5. Dr. Hong size 10. Ganda naman eh, oh. Colorway niya. One two Dr. Hong. Ito man yung arrival nila guys, 1.7 pa. Size 11. SB size 8 1.4 pa. Size 9.5 running shoes, 1.3 pa guys, 1.3. Size 9.5. Size 7, 1.3 pa guys eh. Pero bago pa naman. Vision yan, goy dilaw lang yung ano, midsole nya. Size 10 Ultra Boost, 1.2 lang guys, 1.2 Ultra Boost, size 10. Size 9.5. Size 7, 1.3 pa guys eh. Pero bago pa naman. Vision yan, goy dilaw lang yung ano, midsole nya. 1.3. Size 10 Ultra Boost, 1.2 lang guys, 1.2 Ultra Boost, size 10. 1.3. Size 10 Ultra Boost, size 10.
Mga gamit ng size 10, size 9, 1.7 pa. Size 9, 1.7. Air Max 9.5, size 9.5. 1.5 pa guys, 1.5. May discount naman daw pag may discount. May size Skechers 1.2 pa, size 10, 1.2. Flywire Air, Flywire Nike 1.3 pa, 1,300. Size 10, size 10 ulit. Puro size 10 lang yun dito Size 10, 1,200. Size 10, sa size 10 siguro to, walang size na alagay. Mahal pa, 1.8. Size 9, Ultra Boost ulit, 1.4 pa. Ultra Boost. Ganda ng colorway niya, bago pa. Maputi pa yung midsole niya. 1.4 pa to guys, 1.4, size 9. Nasa size 10 siguro to. Wala nakasulat, naburado na. 1,380. 1,380. Size 9 or 10 to. iPad na. Size 7. Pero burado yung sa size 7 yung size 6 to. 1,3. Nasa size 8 siguro. Madilaw lang midsole niya. Burado yung mga sizes guys yung mga tropa. Ang maganda pa. 1.7. Size 9 Puma Swids 1,280 pa guys, 1,280. Size 9. Size 9 yung papahanap sa atin, size 10 Size 6. 980. $8.5. 1.4 pa. Size 7. 1.4 pa rin. Size 6 Warachi. Yun ang issue niya, tublok lang. Warachi 1.2 pa. Stan Smith, madilaw lang siya, 5.5. 880. 880. Size 7. 880 pa. $980. Size 5. Para sa mga bata, pambabae.
Size 8, 800. Size 8, 800. 1 to pa, size 8. So pwede mo naman tawaran. Under Armour 6Y. One three pa. 6.5. 880. Size 6, 880 rin. Size 7, 1, 2. Size 7 pa. Stan Smith size 5, 1, 2 pa. Bagong bago pa. Size 5, 1, 3 pa. Pambata size 5. Pambabae size 8 siya, 1 to 80. Bagong bago pa kasi. $980 size 7. Size 11, 1,380 pa. Nagagawa na hulugan ha. Size 11. Size 11 Reebok. Size 8. Pa-legit check na lang ako guys pagpunta nyo rito. Pero original naman daw siya, sabi ng nandito. Wala kasi yung scan, hindi ko may scan. So pa-legit check na lang pagpunta nyo rito. 1.6 pa siya. Size 10. So guys, tapos na nga tayo. Na-vlog na natin. Medyo pricey pa yung ano niya ngayon, yung mga sapatos nila. Nasa 1,380, 1,280 nag-range eh. Yung mga bago nila, may mga 980. Pero pwede naman kayo tumawad sa kanila. So double check nyo lang ulit. Napuntahan natin dati to eh. Chinat lang tayo ni Miss Josel na may mga bago daw sila kaya pinuntahan natin. So nandito tayo kaya pinalagyan natin. So shoutout pala kay Six saka kay Jar Malyari. So salamat sa mga bagong subscriber natin. Shoutout sa inyong lahat. So tara, pauwi na tayo. So tandaan nyo lang, Bimapa Station lang. So malapit lang. Pwede ka mag-park dito kung may sasakyan ka. Park ka rito sa SM Santa Mesa. Tapos lakarin mo na papunta sa Ukay-Ukay. So maraming salamat para sa mga bagong subscriber natin. Road to 5,000 na tayo. So palambing lang guys, pa-subscribe lang, panapanood nyo itong video to para. So guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe tropa sa akin, please subscribe. Click the notification bell para updated ka sa mga video. So puntahan lang natin mga tropa natin. Ay kayo mga sir. Hi. So, ang kapatid na Tison. Kapatid.